long, welcome back to my channel. So today, tuturuan ko kayo on how to use the green screen effect using your mobile phone. Gamit lang po ang Chroma key. So today, ang gagamitin nating app ay ang KINEMASTER app. So you can upload or download it rather sa Play Store. So after that, click lang po natin yung circle na color pink sa gitna. And then after that, click the empty project. So, let's start. So, first of all, kailangan lang po natin muna ng green screen background. So, para gawin yan, click media and then background. So, any color po dyan pwede natin gamitin kasi we can edit it naman or adjust the color. So, click the color black na bilog and then choose the color that you prefer. Any green color. So, click check. And after that, check. And then, we can now add the video na gusto nyong palitan ng background. So, click layer and then media. So, kanina po, nag-shoot na ako ng video na merong na green screen background pero hindi naman po siya ganun ka-color green. So, ayan po yung video. Now, yung video po, itatapat lang natin kung saan yung color green na screen. Next, we can crop the video kung saan mo siya gusto or gaano mo siya gusto kalaki. So, check. Then, after that po, yung color green na background, actually, pwede nyo siyang i-extend hanggang dun sa duration ng iyong video. So, yan. So, makikita nyo po, na-extend na siya. So, hanggang dyan, color green. Next, paano po gamitin ng chroma key? Rather. So, click the video na in-add natin kanina sa layer. Tapos po, pagka-click ng video, lalabas yan. Yung babaeng nakapamewang, yun po yung i-click natin, which is the chroma key. Then, click lang po natin yung enable. So, yan po. Yan. So, pwede na natin siyang i-adjust kung ano po yung matatanggal na color. Para mas madali, click lang natin yung show mask. Ayan. Yung dapat, yung may iwan po na person or image na gusto mo, yun yung color white. So, bahala na po kayong mag-adjust. Yan. Kaya nyo na yan. So, adjust lang po natin. So, ayan. And then, click check. So, that's it. And then, after that, click check. Tanggalin ko lang muna yung audio ng video na ginawa ko. Para hindi awkward. So, ayan na po. Color green na siya. And then, hindi pa po tayo tapos. Papalitan pa po natin ng background. So, para gawin yan, kailangan po muna natin i-save yung video na nagawa natin today. So, save video to gallery and then HD. So, mag-export po siya. Antayin lang po natin ng ilang minuto or mga 1 to 2 minutes. Sometimes seconds lang. Ayan, so meron pang 10 seconds remaining. Actually po, yung KINEMASTER, free lang po siya. Dinownload ko siya using the Google. Sinerch ko po siya. APK lang po. Hindi ko po ako nag-download sa Play Store. So, after that, okay na. Balik tayo doon sa mismong KINEMASTER. So, click ulit natin yung circle na clinic natin kanina. And then, empty project again. Then, punta na po tayo doon sa pagpalit ng background. First, ang kailangan natin gawin ay choose the background. Click again the media. So, kanina nag-download na ako ng mga background na pwedeng gamitin. Halimbawa, ito po, yung beach yung gusto kong background. So, click lang natin yung mismong background. And then, click lang po natin yung click lang po natin siya. So, click lang natin yung cropping and then yung gitna po, yan po yung mismong gusto natin from starting to end position. Pwede siyang mag-adjust. So, click check. Then, after that, we can now add the video na ginawa natin kanina, yung in-export natin kanina. So, ayan. So, ayan na po yung video kanina. So, we can put it anywhere you want doon sa background. Pwede sa taas, pwede sa baba. Bahala na po kayo. And then, now we will use the chroma key. So,
chroma key rather. So, click the video. And then, actually, we can extend the background. So, hanggang duration yan. So, click natin po yung video. And then, yung babaeng nakapamayawang, enable natin si chroma key. Then, adjust po natin yung image. So, yan. Show mask. Para makita natin kung ano po yung matatanggal, adjust lang po natin siya. So, check. And then, after that, it's okay na po. Meron na po tayong background. And then, we can now also add the video. We can also play the video at the same time. So, after that, pwede na po natin siyang i-save. Click it and then share and then save it to gallery. So, I hope you enjoyed the video at may natutunan kayo. Thank you!